Kailangan ta ko medyas, kaya naman yung Muslim medyas. Sige, okay lagi ito ng racket, son. Oo. Tanong niya nila ng ganyawa. Signature response. Sige na yawa yung nila ng tanan. Ano yung mga silang pasta? Ano yung mga pasta? Ha? No, okay, dagan ka ay. Wala, alas 10 na napatawan. Kanang Adrian, kamo duwa ato. Diya. Kanang Gian o kamo Dora na. Okay, sandim di pa pa. Kasi ngalan. Cassandra? Kamu na, court 3. Sila, pare sila di Kuan. Amot basanado sila parisan. Ito na po sa kama. Ayaw, sakni si Tali. DJ, dula ka karon DJ ha. Ha? Balik na sa Singbon. Gali no. Kadaday. Kaparusa day, da lagi. Ah! Ya. Nahilagi mo. Ang kaipit. Nakita niyo sa video. Wala na.
Parisan. Gab! Gab! Balik ka. Kamu kay Paris. Gab. Kamu Paris. Court 2. After nila. Kaya may tasula pa ilagan. Mas mabot na tawag sila. Kaya mga abot na tawag dagan. Kaya na ito na kanilang tao. Ito na. Agaga, boleh. Kamu na.
magyali yun ta. Ako man, isa na may kulang nato. Kulo matadaan. Paano may kasakya? Next mga quarter. Kasi quarto after nila. Quarto mo tayo na. After nila. Ikaw, wala kami isa. Next game. Yun na lang. Quarto like sunod mo na ikaw, Rivals, Kenny, right. Yan na nang uyab niyo. Wow. Kamu ni Mabi? Pares mo Mabi? Oh, kami din niyo. Eh, nagpares mo ganyan ni Mabi. Nabili, nabili. Nabili niya. Uy, ang tanong mo ha. Bili-bilian na lang. Ano sabi kaya? Wala yung kukuhan. Wala, ulit niya sa batos. Kami may injury gapon. Ano, taga Cebu na po. 2.0. Cebu 2.0. Pretty kayo. Kami sakay kamo di sunod para mga anak atong ferry.